Makikilaan lang. Yes, salamat. Itong dalawa, mukhang malikot mag-drive. What's up? What's up guys? So, ito, ayan Kaanuhan sila kung saan. Ito yung papunta ganito, ito yung papunta doon, iikot tayong ganyan. Yan, nagpupwintuhan sila kasi kung saan sila dadaan saan daw sila dadaan, Pag ito ganito, ikot tayo. Pupunta ito doon. Ayan. Diba? Pag kumana naman tayo dito, tumawid tayo ganyan, papunta naman yan doon. Okay. Ayan, papunta naman yan ng Pasay. Sige, yan, ganyan yan, papunta Pasay yan guys. Okay, malikot. Okay, malikot guys. Focus kayo sa pagmamaniyo nyo. Baka mamaya makasagip pa kayo. Ang bilis, diba? Select mo tayo dito. Kumanan din siya. Wala man lang blinker. No. Okay.